Lan. Pampakusog lan. Pampakusog niyo. Ha? Pangit ka ba? Pampakusog ba? Ha? O, diyan na niyo. Paunang, ano pala yan? Una pa lang yan. Una pa lang, salamat sa Pauna pa lang yan. Merry Christmas. Pampadakulain ng baga. Ayan guys. Preparing na kami guys sa aming bayanihan para bukas. Yup yup. Yeah guys, si para yup yup. Si para yup yup. Guys, tulungan natin sila. Start na tayo. Lang yung baso, dahil lang yung ilog. Hello guys, good morning. So ayan guys, kaya po ako guys natatagalan mag-upload ng mga video kasi ito nga po ang aking ginagawa guys, sa aking munting kubo. Dahil hanggang ngayon guys wala pa rin akong bahay, kaya pagtiyagan muna natin guys ang aking tirahan na kubo dito sa probinsya ng Camarines Sur, guys. Pag nagkaroon tayo guys ng konting pira, so pwede rin tayo bumili ng mga hollow block. So lagyan natin yung baba niya para naman maging maayos yung kahit maliit lang na bahay, So karamihan guys dito sa probinsya ang ginagamit lalo pag walang pera ay kawain nga lamang po, So guys, sana pagpasensya nyo na kaya minsan ako makapag-upload ng video kasi ito nga pong kadahilanan ko, ang aking personal na ginagawa, personal sa aking bahay, guys. Kaya ako po nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa nyo pong suporta sa aking munting YouTube channel na akin na nga naman pong talagang pinagsisikapan na ma-reach yung requirements ni YT YouTube. So sana guys, wag kayong magsawang suportahan ako at suportahan sa aking mga ginagawang pagbablog. So alam ko guys na hindi po ako magaling mag-vlog, so hindi po kagandahan yung aking content, pero po guys sana huwag kayong magsawa na gabayan ako at samahan sa aking mga ginagawang mga pampagood vibes. Ngayon hindi naman ako nakapag-upload ng mga funny jokes kasi po ito nga po aking ginagawa. Busy po ako palagi mga idol sa aking mga ginagawang trabaho dito sa aking bahay. So ayan mga kapatid ko, full support naman po sa akin, kaya sobrang nagpapasalamat ako sa mga kapatid ko. Talaga naman po napakabait nila. Kasama ko dyan si Bobby, kapatid ko yan, at Rolando Chokson, kapatid ko pa rin yan, at si Alan, yung pinsan ko. So siyempre kay mama na full support, siya yung nagluluto ngayon para sa aming pagkain. Maraming salamat talaga sa pamilya ko talaga naman, at siyempre sa asawa ko, talaga ng full support sa akin. So maraming salamat sa asawa ko, talaga namang napakabait. So ayan guys, abangan nyo ang full video nito, full ng aking pagkabuhan ng aking bahay. Abangan nyo po yung pagkabuo ng aking bahay. So hindi ko man makapag-upload ng madali-dali kasi ito nga pong ginagawa ko. Minsan lang makapag-upload mga idol kasi walang load, mga idol. Kailangan natin ng load. Kaya lang mga idol, maraming salamat talaga, sobra. At hindi nyo ako pinababayan sa aking YouTube channel.
2, 1.
maraming salamat sa naglinis, lalo kay Bobby at kay Alan at sa aking kapatid na si Kuya Lando, ano. So maraming salamat. So kung wala sila, dito matatapos within 1 hour, ano, mga idol. So ayan, tapos na. So, wala na yung ano. So, bukas itatype na namin yung mga idol. Kaya maraming salamat. Abangan nyo na lang yan mga guys, yung pagtayo ko ng munting kubo. Ayan guys, kita nyo naman, pawis na pawis. Maraming salamat guys. So natapos na kami.